Take my hand and hold it tight. Look at the paintings, I'll be your guide. Hey, what's up, Earthlings? Welcome back to my channel. So for today's vlog, guys, kay na atay i-unbox. So I got this from a trusted Facebook store, guys, who sells varieties of top-graded bags like Dior, LV, Gucci, MK, and more. Yeah. So I got this bag from them. And this is a top-graded bag. So actually, I bought daghan na dyan sa ilahang bag, Chanel, like that, nakabalit na ko. And this one is, I'm going to unbox kay. This is my first time na ipalit ko top grade nga Dior. So this is a saddle bag, so ang color ani niya is nude. So let us see if unsay, oh my god, I'm so excited. Pero pa din ako siya na-open, like, di ko pa to na-open, guys. Like, since the first day na umabot dito sa bahay, hindi pa siya naka-open. Hindi ko pa siya nakita. Pero nung nakita ng seller nakita na niya to kasi pinicturean niya, and then she sent me the picture, pero hindi ko pa siya nakita in person. So, eto na siya. We will unbox this today. So, stay tuned! Okay, let us open na, guys. Tara. This is not like the original, you guys, ha. This is just top grade. Top grade means a class A, guys. So this is dito siya, pero top grade siya. And then money siya, nice guy siya, naka siya bag, and then naasad siya, more siya nasa shoebox, like naasad sila yung murag shoebox, pero bag siya, ha. Kanang ni-order ko ani, pero okay ba? Hindi ko pa Tagalog. Nag-order ako nito, pero hindi ko alam kung anong kalakihan niya. Hindi ko alam kung gaano siya kalaki. Basta gusto ko siya. And then, ito na siya. I think magugustuhan ko to kasi hindi siya masyadong malaki. By the box itself, diba? So, let us open this. Oh my god, this is my first time talaga na makita ko to, like, seryoso. Oh my god. Yung bako niya is mabango. Okay, let's open na. The color is apricot, pero nude. Pareho lang siguro yun, guys. So, eto na siya. Let's open it. Tara, eto na yun. Meron siyang pa-box. Bongga si Mayor. Pero, eto na siya, guys. Oh, meron pa siyang dust bag. Patawag ni dust bag. And then, oh my god! Eto na siya. The packaging is nice. Maganda yung packaging niya. For a top grade. Maganda siya. And then, meron siyang dust bag. Meron siyang plastic inside. And then, bag. And then, meron din, meron siyang karton para sa bag. Para hindi siya magtumihan. Pag hindi natin ginagamit. Malalagyan ng alikabok. Ganun. So, eto na siya. Ang ganda niya, guys. Akala ko kasi yung first aid, big siya. Okay. Eto na nga pala siya. This is a saddle bag. Oh my god. As you can see, ang ganda ng niya, texture. Hindi siya like chichipin na cloth. This is so nice. And then we will open it, ha. Meron din siyang Christian Dior. Okay. Paano ba to? Open na natin. I'm so excited. Ito na siya. Hala. Oh my god, meron din siyang sling. Pang sling bag. Eto. Wait lang, ha. Hala. Bongga siya, sis. Oh my god. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Bongga. Direct. Meron pa sling. Ganun. Try natin to. Ganito pala siya design. Ito pala yung nasa loob, guys. This is yung nasa loob. Meron siyang ganito. Ito, Christian Dior. Hindi talaga siya mumurahin, guys. Kasi nabili ko siya is, i-check nyo na lang sa shop nila kasi ang ganda lang ng mga quality. Kung gusto nyo magtanong about sa prices, punta lang kayo sa shop nila kasi they reply agad-agad sa mga inquiry. And then, meron din siyang maliit na zipper dito. Parang sa loob. Ito. Pwede nyo lagay yung mga importante na jewelries or
to or what. And then meron ito yung loob niya, guys. Hindi niya makita, pero meron siyang parang maliit na ito. Nakita niyo ba yan? Ito yan. Ito. Maliit na parang ano ang tawag yan? Separate gunner. And then okay lang naman siya kasi ganito kasi siya, guys. Parang siya. So kaya meron ganon. Okay siya, guys. Okay siya for ang ganda niya. Then I bought this for a cheaper price like the original, mahal na mahal. Pero this Topgraded is so nice. Ang ganda niya. And then hindi naman siya talaga cheap yung price. Meron din siyang kamahalan pero pwede rin kasi maganda yung quality niya. Tara! Okay. Ito siya, guys. Oh. Thank you so much. Kasi yung seller kasi, guys, is our family friend. Kaya I trust them. Kasi they are kasi family friend namin sila. Tapos sa kanila kami bumili ng mga bags, ganon. Ang nice talaga niya, guys. Oh my gosh. And then yung design is so super big. Ang ganda. Wala pa talaga akong bag na ganito. Kaya ako bumili sa kanila. And again, thank you so much, Ate Chat and Pam, na maligya mo ginani. Kasi I'm so excited talaga nung first, nalaman ko meron silang saddle bag na top grade. And I'm so happy kasi, eto na siya. Oh my God, ang ganda-ganda. Diba? Ang super nice. So, oh my God. Ano pang hinihintay nyo? If you want to buy top graded bags, just PM this shop on Facebook. Pwede rin yun siyang i-check sa description box kasi ilalagay ko yung link ng Facebook niya. Yun. So, yun na nga, guys. Nagustuhan ko siya. Like, nagustuhan ko talaga siya. Like, the best. Oh my gosh. Oh my gosh. So, pwede ko siyang lagyan ng cellphone. Like, wait. Cellphone. Eto, cellphone. And more. Yung mga wallet. Teka lang, meron akong wallet dito. Yung mga maliit na ganito, purse, yung mga yung AirPods. Meron din akong AirPods, yung pink, pero nandun na sa kapatid ko. Ginamit niya kasi. Wala siyang guys, wala siyang yung may zipper or ganon. Pero okay lang naman kasi yung lock niya is very magnet. Oh. Grabe yung magnet. Like, ang so, diba? Ang ganda. Okay na okay siya, guys. And then, let's try the sling bag. So, ang ganda talaga. Let's try the sling bag. Oh my God. Let's try the sling bag. Saan ito ilalagay? Wait, hindi ko alam. Take my hand and hold it tight. Look at the paintings, I'll be your guide. Don't stop looking in my eyes. Are you cold? Do you want to sit down? I've been here a million times, so I know my way around. Don't stop looking at me now. I know you don't care as much as I do, but I'm just content with me next to you. Let's go to an art museum, I'll explain it at the coffee shop. I know you don't get it, but there's no need to fret it. It's like Oh my gosh. Okay na. So, yun na nga. Ito yung details ng sling. Ang ganda-ganda. Tingnan nyo, hindi siya printed. Embossed talaga siya, guys. Like, tinahi talaga.
basta. Pero dito sa ilalim is printed na siya. Pero dito is hindi. Tahi talaga siya, guys. So, yun na nga. Thank you so much, guys, for watching this video. I hope na meron kayong mga ideas sa top grade na bag na sado ng Dior. So, yun na. If gusto nyo bumili, ilalagay ko na lang yung description ng store na binilhan ko dito sa description link. Yung description box pala, yung link. Okay, so if gusto nyo, isilink ko na lang below. And meron pa akong i-unbox. So if you want, do not forget to comment and like this video. And if you're new to this channel, do not forget to subscribe, guys, para makita nyo pa yung more videos ng unboxing videos ko. Or different videos ko. So yun na nga, eto siya, nagustuhan ko overall. Thank you so much. Thank you. Nagustuhan ko talaga siya. Nakita ko na siya and I'm so happy. Okay na okay. At first pala, guys, pinapili ko yung yung jowa ko. Pinapili ko si mama, anong kulay na maganda. At saka yung jowa ko, at saka yung mga best friend ko, yung dalawa, si Kim, at saka si Esther, at saka yung sister ko. Pero pinili nila is yung black. Tapos sabi ng boyfriend ko is maganda daw ito kasi it's aesthetic and then bagay sa akin kasi maliit ako and then hindi daw pang matanda na color. So yun, ito yung pinili ko and yun, nagandahan ako guys sa kanya and it's nice, ganda. So yun na nga, thank you so much again, guys. Yun na, for more videos, again, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. So yun na, salamat again, guys, sa mga nag-message sa akin na gusto nyo pa ng bagong videos. Eto na, guys, and meron pa akong more videos to come. Just give me a beep, give me a comment, give me some heads up na nandiyan pa kayo kasi alam kong it's been a long time na hindi ako nakapag-upload ng weekly videos. Like, weekly talaga. And yun, so thank you so much again for watching and I will see you in my next video, guys. Maraming salamat. Bye-bye! 1, 2, 3, funky.